Babasahin ko na lang din. Itong awiting ito ay alay sa'yo. Tebag, happy birthday po sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng pagmamahal at pag-aaruga ninyo sa aming mga anak. Salamat dahil hindi nyo kami pinabayaan. Salamat dahil naging suportado kayo sa aming mga pangarap. Salamat dahil lagi kayong nandyan para sa amin. Happy 34th anniversary po sa inyo ni Nanay. Hindi man tayo laging buo dahil malayo. Lagi tayong ngayon sa isa't isa. Lagi ninyong tatandaan, mahal na mahal namin kayo. Lubos ang pasasalamat namin na naging magulang namin kayo. Magpalakas lagi kayo ng katawan at huwag magpabaya sa sarili. Nagpapasalamat kami at kayo ang binigay ng Diyos bilang magulang namin. From Jessica Serra. Ayan sir, meron po ba kayong gustong sabihin sa center po natin? Pagising sa umaga, pupunasan. Ayan, naging emotional si Mama sir. Bukod po dyan, meron din pong cake na pinadala para sa inyo. Paglalaba pa kita, matapos mamalansya. Kahit abot-abutin man ako ng pasma, o kay sarap isipin, kasama kang tumanda. Ayan, Ma'am Sir, happy anniversary po. Sasamahan kahit kailanman. Ayan, lampakan natin si Ma'am Sir. Once again, happy 34th anniversary and happy birthday, sir. And happy New Year from Unlalove. Oh